na baboy. Ang sa may mga pagkaos baboy, dili sila mga usag ka ng mga momo? Dili? Mangitang kagbaboyan, anahay mo kaon. Pato, sigurado di ko pato. Uy, kinagahin man, pila na mga barangay, magsawa ang pato. Kung actually baboyan, duwa lagi sila. So, kinsay baboyan yun, dili lang Trinidad. Ang Trinidad for the meantime lang na sila. Kaya ang Trinidad, mga building ko ang itaw yun. Tinugas, tambok ay baboy. Ha? Ang galog tambok ang baboy. Kasi Tinugas. tinugas yung ibang. Dili uluran, dili ano pagbanan. Kaya nauna na nila, utos loko din na nila. Maihanas mamalitay. Iya, unsa man sa imong nga page. Mga kanang page lang siya, mga. Dili man gud organic ang page. Na may organic. Ana na organic? Ana na sa organic. Sa may mga pagkakaon. Sa kanang tubo na. Di ba, usa may bigi pakaon sa imong baboy? Organic? Oo, kanang organic lang na. Organic. Kay organic naman gud ikuan kada mga ginawa nato. Organic siya. So, mas mayo gud ipakaon sa baboy kaysa kalabuan. Unya na naputay machine. Para na minus ang Naputay machine nga para sa feed sa mga pagkaon. Naapot na machine. Kanang gikulitan na ng basura, pwede po dito dalhon. Kaya lang, siyempre, maiba talaga ang amoy. Kasi magkakaroon ng amoy yan eh. Iba talaga ang iba ang building iba ang building para doon sa i-recycle ng para sa mga feeds, pagkaon mga hayop, mga nga siya. So, makuha siguro asa man ang atong ibutang nga barangay, kanang project, asa man nato ibutang nga barangay. ihatag diri kanunay kada semana. Kada mga lagi ato pinag-usapan. Sa Mapawa na siguro no? Siguro sa Mapawa ni Ibrahim, Wala sa imong barangay. kada mga ba, kada mga hinunggas. Sa sito na siguro nila sa Mapawa din nga kuan, ani nga project. Kanya kaning kuan, machinery adto sa Rizal. Machinery na. Machinery lang ano, solid waste. Sa lagpok naman ako isikikuran. So, ikuan ninyo para baka ano natapos kasi barangay. Kailangan ang barangay na project na may mga proposal. Kaya ang Washington, di ba bugasan mo? Ano mo? So katong wala, magkuha na itong kuhaan, idea, kung asa sila dapat nilagay mo na ilang proposal sa ilang project. Oh, masaktan, para sa inyong mga member, pag ato ninyo dito, kailangan mo update na kay pag-aman ani. Mara na tayo lecture. Muari to si Juan kay mag-lecture yan. Ano tag tisda. Natay tisda. Tisda ni siya ha. Tisda. Mag-aral na mo technical ano. Pamakaw ulit ang salat ko. Technical na siya. Mga technical ba nga. Kung na-istudyohan niya din sa tisda. Diri na siya. Kaya mo-accredit naman to sa kung kailangan naman tayo training center. Ang training center na, ang kanang training school na accredited, sila ni Bilya Palmero. Na sila. So ang sabot na mo, i-upgrade nila para mo hire na tao teacher nga na-accredit sa ilang nga diri sila magtudlo. Ano sila pa? Diri na sila magtudlo ang kanang accreditation na nila ni Ma'am Ami. TISDA, naman sila TISDA, accreditation school. Ang atong eskwelahan, music, arts and music, School of Arts and Music. Tapos, ito na yung sa training na ng actual talaga. So, doon na po tayo training na maghahanda preparation for preparation po tayo sa medical mission. Mag-house mo sila, nabasa mo na ako sa group chat. Hindi mo man sila sa group chat nga mag-house to house record. So, ang medical mission na ito, nakatay therapy. So, tanan leader, mag-attend diri or reflexology. Ibutan yung ngalan. So, nga na itong kuan diri. Lahat tayo reflexology training.
Actually, preparation yan para sa ato medical mission. So mag-attend yun mo dire of training every Sunday. Ano gusto nyo? Saturday or Sunday? Ay, sulat na yung mga alam dito. Pagkagaling na tumagano, clean up drive, dire na ta. Agoy, hata pa tanong pa Sabi nyo gusto, Saturday, Sunday. Na mag-ano ta, mag-eskwela o Pero ano na reflexology. yung mga alam dito? Gusto manoy, maminaw mo. Saturday, Sunday. Para na may time nga maglaba-laba dito sa inyong balay. So, kung sa inyo gusto, Saturday, Sunday. Saturday no, dire. May ani siyang adlaw. So, timan anin nyo, kailangan tanan mo mag-are kay para maka-attend ako sa training kay every barangay na amoy kamo ang mo represent kay ato ta dito sa inyong barangay atong leader sa barangay mautoy mo reflect sa mga tao sa medical mission. O di man na madali ng Tat? internet kaya nagsasabi. So, every barangay, ganito siguro, ang may tabuan schedule na to. Dili po pwede nga, dili mag, kailangan tanan mo dili mag-training na eh. O mupili lang mo, kinsa to, mo training o reflexology sa inyong barangay. Nasabtan? Kasi akong iwan. Pili lang mo. So mupili lang mo, 21 man mo. Wala pa ma. Ay, ang buot. Ano? 21 man mo kabuok. Ano na lang kung sino maghain. Sino mo ito maghain? Maghain. 21 man mo kabuok. So magpili mo kinsa inyong ipatraining. Para mo join sa medical mission. Okay, sayang man ang iyong pag-ari dire. Para nakaulin na mo sa'yo. Huwag kaon. Para bila man ka barangay, Trinidad, Washington, Kapalayan. Wala na lain. Tulo na mo ka barangay dire. Sa sunod lagi magbalon. Atong sabon magbalon yun. Sa gabi pa lang, naka-ready na mo. Kaya nag-upgrade na ta. Nag-upgrade na. Magbalon na mo. Ang inyong kaunon sa almusal, ang inyong balonon. Para pagkabot rin nagkaon. Ikanta sa clean up drive. May balon na taon. Saman ma'am? Okay? Okay. So, magpili ka sa inyong barangay, kinsa mo training, ani. Kaya basig dilitan ng interesado. Kaya siya, kita mag-pioneering. Dili di po ibe nga inyong trabaho. Kamu man nag-pioneering, kung sabi nyo itudlo sa inyong mga tao dito, kaya kamu may mutulupod. Kamu may mo ko na ni. Ya para namin mo tabang sa inyo dito sa inyong community. Ano raman na siya? Tinabangay mo. Kaya mo na siya ikon na ito nga, habang nag-antay ta, na naataan nga proyekto. So walay kwarta nga puhunan, kundi ato lang kaugaling nga nag-umpisa ka. Ikita di ay ta. Kaya baybawan na mo nga maayo mo reflex. Sabi ninyo sa 500 ang pinakababa nga mag-hire sa inyo. Ma-hire mo, may bawan mo nindot mong massage. Na may gibasage dito nagterapi mo, yung iganahan sa imo. Pilay bayad nimo? 500. Mahal ang kan. Pinakamababa sa imo ibayad 500. Nagumilo tayo mga. Wala mo puhunan, nag-aral ka lang, nag-training ka lang. Pero hiron ka na, kwarta na na. Oo. Donita nga na on ana Tinood na. Nalain man siya, kay way lang tao. Oh, di ba? So, og dito sa inyong barangay, naibawan ka na, uy. Naayo ang kwarto niya, uy. Lalami mo to siya. O, nga usaman. Lahan na rin mong dala. Pagpalik mo na kay bugas. Di ba? Muuli ka sa imong balay, may bit-bit ka ng bigas. May bit-bit ka ng ulam. O, di ba? Oo. Kung unay sakit nga din na nagod kaya ninyo, dalha diri ni mama. Dala na diri nila ni papa. Kay dili ka na sila kabalo kung asa ka tong marunong magamot, wala gid na sila kabalo.
mo ato sila sa doktor balik-balik pero gimikan sa ato dito ni mo na ibawan nga ang ilang mga sakit mga malala na. Dili mo na di na nimo kaya kay therapy ra man ka. Gusto sila maayo.